Padanan niyo mapagayam na ito pagkasalitaan ni pagayam nga Maricel nga napoluan. Impyerno! Ala, nakabutbutang na ito title na po. Ala, Impyerno. Maricel, anat pakinaigan, tibiyag mo, dahil pakasalitaan na ito yung title ti pakasalitaan nga, Impyerno! Nako, impyerno. Nako, makabot-bot ang impyerno. Sa gudahin nga rin sumunat ni pakasalitaan ni Maricel nga napoluan, impyerno. Dear Manong Nemi. Idi ubingak Manong Nemi ibagbagadan anapintasak. Wow. Kat maragragsakan anak mo ta, ibaga, awo nagpintas ka, walasan ko. Opo, nagpintas ti anak ka. Opo, nagpintas ka. Kunata? Oo, thank you. Thank you. Kunak mo ta. Panagmikak deta, idagbasa akon Manong Nemi, siyak at talagat kapipintasan. Kada kami nga babae. Paring pod kinder, grade 1, aging ganit grade 6, aging hindi aga high school ako Manong Nemi, bumalasita nga ako, no, nagpintas ka. Uy, Marisol, nagpintas ka. Ala, siyak kasta ako ma, nagpintas ka nga talaga. Di makadakas Manong, nabintasak man ngagpaiso, ngim dati utek ko, na model. Kaya, di ko nadang nabintasak man ngem dito utek ko ket sa anak na nalaing. Nagpintas ko man Manong naming beauty and brain. Ngem beauty matlaang. Ngem at least makapasaak matlaang kada kitay subject ko. Gusto na lang ta Japay napadpadasan ti nakadanon ti grade line of 9. Line of 8 at apay line of 7 ko. Ken may sabi Manong naming gagangil laeng ti kasasaad ti panagbiyak mi. Sang kasapulan, sang kaapuyan. So nga, napintas ka Maricel ko nada. Ngem amom, napimpintas ka kumamanin. No napintas met di kita arwatem. So ang bisbiso utak no ko kadatatang kininanaw. Alusan man na itadyo kanyak. Nagpangit man dati sapatos ko. Naggalas man dati bado. Naggalas man dati arwatek. Kompleto ako. Napintas ko ang branded kumamit. Adi kita arwatek. Kaya naganos ka anak ko. Anak kamit iti na kurapay. Sungarod nang no kung matasa napintasak na nabaknang kumamit. Di ka dato kumamit nga napimpintasa ko, nakapimpintasa ko. Baka malin ako mga artista ti pelikula. Kung sa angat modelo. Sayang. Sa nga bali anak. Nasayat mati pa nagpuspusom. Pag kunaan nyo nga dita. Kaya no saan nga nasyatan ako, akit pagbalin nga nasyat. Agbaling ka nga, napakumbaba, nasingpet ka, naemma ka, saan ka aramid ti saan nga nasyaat. Tapos kasta, kaya doon lang serbingin nga pintas ka, no napintas ti langam, sa napintas peti ugalim, uray no saan nga napintasan ti arwatem basta lakit napintas ti ugalim. So nga idadak pa lang di high school Manong Nemi adun di kita agar-arem kanya. Di pagpintasan na Manong. Adun di kita agregalo. Kada bigat Manong Nemi no mapanak agbasa. Opo. Adamang tinting. Fruits. Maricel, para ken ka. Ala, thank you. Maricel, para ken ka. Meriendam to. Ala, napanak nag-take out. Ala, thank you. Maricel. Ora amok nga samong masapol. Dito thank you. Amin nga regalo kanyak Manong Nemi ket agar aram ta kanyak mangibagbagada ti I love you. Nga mamampulos Manong Nemi tinaklon ko kadakwada.
kabayatan ngagbasbasa kiti high school. No man pa awatek digiti regalo da mano. No birthday yak man kidi ket apo may dami digiti agar-aram kanya apo contest da mga regalo. Da mga regalo ti sapatos, ada mga regalo ti pantalon, ada mga regalo iti relo o remet han unay nangina, ada mga regalo iti kwentas, dati o remet lat sinsin na kwentas, at ada digiti agar-aram kanya ket patang met idangan nakurapay mano. Umaw-awat ta kadagiti regalo ket numanen balagan datatang kininanan. Ay na anak ko, dakkel ko maapagyamanan mi. Tama ka menos kami. Saan nga da kami pwede gumatang karigit ka sa pulam. Ado digit agregalo ken ka. Anyam, nakalalas mo na panunutan anak ko ay. Ano ko mat pagalasan nang. Diyak mat ibagbaga kada ko adang regaluhan da. Oray pay. Ngem di pa nangawat mon. Kay bagadang nga rupa ka iti regalo. Bakala da ah. Ano kung ba't pakawasulak no agregalo da. Awate ka. Blessings, di gamin. Wala nga, matisumbatam ka takwata ta. Ubing ka ba't pa eh. This is my secret. Ano nga secret? Secret of dating nang. Ano nga secret? Ang bagbagam. Garampang na babae. Garampang. At ako boyfriend ko kung mga naag. So garampang nga. Gusto nga dyan kayat ti mga klon ti may isa kadakwada na nang apay ko ma gapota ubing kabay no ora into nadda ako ni ti college nanang mapagbasa ka di ti college no kasano ko ma marigatan kami pa ti high school nagadukay nga kakabsat na ay naglayang kitumat kami nga ganak. Naglingtumat kami nga pumutot ni tatang. Umanayag ko man ang, ununduakam ko malang. Napanyo pa rin na yun, talo. Hindi na ipas ngayon ni ading ko nga dyan. Dada pa lang dalili. Anit sumarunong si Carnel. Dada pa lang talo, digad lima kami. Kahit ko nag-college, di may kabailan anak. Kanda ito nga kaado, digit agar-arim kang ka. Baka no, mayat adan to lalaki nga mga kari. Maricel, pagadalin ka, no kunatangay. Adan to nga tanang. Yan yata mo. Yan yata mo, baka no maka-ore ka to tibak na nga mga aram ka. Sige. Hindi mo pa amo, di baga na terason mo, no apeng awan ti aklunum katakwada. Kunam kitahang ka ba gapoto ubing ka hang kunam man anang arod tapno di kasta ket itultuloy dati agregalo kanyak nanang wa isto hindi kit mo so siyempre no ada aklunag kadakwada agsardeng tong agregalo digit pinaay ko tinto lang ang mga regalo kanyak may sa kita nyo di mayat Jesus di ka maawatan ngobing lalala di kanto lang at pamangan no, pagpipingitan na kanto, di kita lalaki, kabuti kanaing mo, umawat ti regalo. Hindi naggraduara ko niti high school, manong naming talagang sad ako na kayat, di akong pakabailan nga pagbasahin niti college na tatang kininanang. So nga tinaramid ko manong, nagsapula ko na, hindi trabaho. Apo, agad siyempre nga sales lady. Apo, huy, nagpintas kan Maricel. Bagay unay kang ka dati arwaten tayo nga sales lady dito. Naka-short tayo. Nga naka-sleeveless. Gabot na siyempre. Nagbalinto nga model kada kita lakod to. Kaduan nga lakod to short. Kada long sleeveless, di ba? Ako mo, nagpintas ka nga talaga. Flawless. Sa dagiti pa nagmatmataw, dagong mo, dagiti bibig mo, tingipan mo, perfect. Sigamat. Sobra ka mat, siga ami. Kaya talaga mo. Humapapalak ti pindas mo siga. Amom ka di nga manipod di adakat to yan. Agsubli-subli, dagiti customer. Una, gapata, double purpose. Umay da gumatang, umay da karmen.
Ngem kas di manong naming nga awan tinakirelasyon na. Tsak mawatan di bagi knumapay. Nakatatuto kita kararam kang kaapa di mo pa padasin ti makinobyo. Hawang harod ti mapilik ka na kuwada. Anang harod latan? Hala ka. Baka nakad ado digiti regalo da kang ka basul ko pay. Ngem aumat balbalor di kita regalo da. Padasan naman lang ti mangregalo kanya ti house and lot. Kitam. Ito mabalinin na akong nagsusurong drive. Pregaluan na ti kotse. Wakitam. Kasta ka dito rurayom nga regalo kang ka. Kamu na. Dagiti branded nga bag. Dagiti gold nga kada brilyante, diamond. Tapos tagayam ti arapaap mo. Ganto na. Hawan ti makaiparit ti agregalo ken umawat ti regalo. Hindi pa sumon ti umawat no regaluan na kayo ti house and lot, kotse, po. Urin saan kita regaluan na kamay sa nga unit nga kondo. Di ka una yung arapapakasta Maricel. Ang mga no ito makadanon kay tingato pagamot na manibtuog ka. Nasaksakit, nakaro. No, da ka tinangato, agad siyempre namatnag ka agad talagang manabtuog ka. Ngayon no, da ka na tibaba, nabababa, hanggang una nasakit namatnag ka. Dadat kahit ko sa wine. Napay ko ano ko mga serbi na nga napintasak no tiyak ko sa rin timintas ko, di ba? Manong name pinadas ko tinag-apply ti may sa kumpanya. Nga ori ka babae laing manong name. Wen, inaladak manong. Akas ta receptionist. Datay mang-entertain ka dagiti sumrek nga suki. Ya? Ang saludsod, no, asin an basapol da, no, anya nga department, iti papananda. Nakastrek ak manong. Apo kat siyempre kasapulan manong naming nga talagang napintas mo dagiti arwatek at dak nga roden ti kumpanya may sangak ka receptionist, entertainer, kunada. Siyempre, magustuhan doon ti isam ko manong naming good morning, sir. Hi. You're so beautiful, Samot, sir. Iba ka nang tumatin, no? Anat sinot masapul na, sa doon papanan na. I-assist kong tumatin, sir. Ito ka banda. Come with me. Follow me, sir. Sakto matikit kita na nga, paspa-sexy. Sa ado di kiti mga atiw kanyak manong at agagangayak matlaing nga empleyado. Ado di kita apalak manong nemi kas iti may sangal daw at simrek nga babae. Dati da ito yung manong nemi nga empleyado. Nag-sexy. Ano nga tat posisyon na ito dahil wa company na konak tinakem ko. Sinursurot ko manong. Siyempre kiti may nga department. Iti uneg, ito di kiti empleyado nga nakalamisaan, computer sang wanda. Siyempre manong nemi iti may nga kwarto. Diyak man naluwadan din nagsaludsod. Sir, mawala nagsaludsod? Yes, Miss Beautiful. As in, natin siyempre nga nakasiksiksi na kami pinas. Legit secretary ni sir. Secretary? Kasi jagayan dilangan ti secretary. Of course. Mabaling ito nga agbaling secretary. Nangamin ti kursom. High school graduate lang sir. Ngayon nakalastak nga, nakasimrek dito because of my beauty. Ngayon napimpintasak ko mamanin na ya. No kas jemat ti panagar-arwat ko. Kaya na. Asikasun na katina na laing mang papintas kang ka. Kaya napintas na kita rawadam sang kasita nga gagangay lang nga uniforme ti gagangay ng empleyada. Ungarot, kababaan ng empleyada. Mesa kas kanyak madlaing empleyada manong nemi
iti nangising-asing. Amo Maricel, ori siyak met, kahit kumit ngumato. Mabentakas ng tumataramide. 2 years course met lang ti secretarial course. Abi nga di mo irapin nagbasa. Yan tangay, adamat mabatat sweldo. Sikamal nang ibagang tultulongam di kiti kapsat mo nga naganak ka. Saan nga para kang kaamin? Una, no para kanya kumaamin, sampay kumanay. No gumatang nga kadagitay branded mo nung kakangin ng arawatin. Tapno amarakusan met tibagi. Kung saan niya? Hirapan ko dati 2 years course lang. Mahirapin ko siguro. Kapag balik ko nagbasa ti Rabi. Agtrabaho ka tel daw. Nagbasa ka ti Rabi. Among ulit 2 years course, graduate ka lang. Na talagang napindas ka, baka strike ka. Sige. Nangaguro ka. Apay. Aon pa'y boyfriend mo? Aon pa'y. Mas dako anak, dati nga pintas mo, aon pa'y boyfriend mo. Adu digit agar arim kanyak, ori dadakti high school. Ngayon maon pa'y tinakarelasyon na. Apay may napili ka? Pag-urayak nga ron dati. Baknang. Tapos na serbihin na ti pintas ko. Imbaga kada ginaganak kaniyak manong naming erapin ko tagbasa. Baka marigatan ka anak. Mapuyatan ka. Ray nang. Baka no mapuyatan ka. Madadal ti beauty. Bahala ka. Basta kahit ko nang. Kahit ko tumasenso. Di ka di kayat nga makastrike ak pintas kang trabaho. Siyempre, dadakkel sweldo. Dakdakkel mati may tulong ko ka na kayo. Kaniglikapsat ko. Hala anak, nayari amanin mila unay kinitatang mo, biing inauna, amo nga panunutan titulong mo kada kami, kada kita dim. Ikarik kada kayo nanang. No, makastrike ka, kat nangato ti swaldok, makastrike ka pintas nga trabaho, kat nangato ti swaldok. Pabalbaliwan treto nga balay. Agbaling nga napintas nga balay. Pagbasahik na kapsat ko iti kolekyo. Ang nga bali nga, 2 years course lang di kurso. Dati di karik ka na kayo nanan. Nang na no. Naroon na niya. No, makarelasyon na kiti baknang namangted kanyak iti amin. Kalbasan di duwang atawen manong nemi binaliwak ti nag-apply tamay sa akon nga ada diploma kun manong nemi nga isarang ko. Manong nemi iti dahi tamitla kumpanya. Iti dahi tamitla nga kumpanya manong nemi iti nag-applyak akas sekretarya. Idi tada mga maamuak nga bakante. Siyempre ka. Ay, ma'am. Hanap awagan di ma'am, hanap pa empleyado. Anak kasaganan ni sir. Iso ka naman lang, mismo nga ma-interview ka. Saan ka di man lang stricto? Saan man? Ngayon apay nga napakantyan. Apay nga nag-ikat o nag-ikat di sekretaryana. Medyo stricto nga amin ni Sir Leo. Stricto? Adalabasit pa nagkamalim. Delikado. Talagang matlang nalang ka about computer. Siyempre, computerisitan. Among ti computer agad panglakaan. Ngayon, once ka nag-mistake ka, madadahil amin nga, among kahit ko sa baka nagkamali ka lang may isang numero, maapektaran namin yan. Amo ka, dahil may isang gonam-gonam da, ito pa nagbasa ka. Ito may isang data. Once ka nagkamali ka, 1 word lang kamalim, maapektaran namin yan. Iso tinakaikatan. DJ dating sekretaryana. Gabot na-cancel the appointment na. Gapulain ka na dyan.
nga panagkamali na. Isa may balagalaking kareta, ha? No kaya't mong tagpaot ng sekretarya ni Sir Leo. Lalaingim, iti amin nga banang. Gaboy di dayta nga namuwak manong namiyak na nervyusak matan. Ng pinatibkar ko ti paginagam ko. Nagtugtuan, nagdoorbell ak siyempre. Kamen, po, may iti boses na guwapon sa amin. Winakta, good morning, sir. Pagkat pangkumat amin nga kay kapipintasan ka sa samitan ng isam ko, Kasi nakakita ti. I said, good morning, sir. Ay, come in. And close the door. Nagigtutak. Close the door ko na. Ni. In close kumat, Sir, insenyas ko no ilak ko. No, don't lock. Yes, sir. Sit down. Nervyos ak manong napigkat ti pa nagparang na kanyak dati guwapo nga lakay. Doon siyak mariro manong naming mano taon ko, 2023, 30 years old o 35. Mapang kumaten kitaan matmatan kasi tang tansyain manong naming no mano taon na. I'm 40 years old. Ay, sir, diyak matsalsaludsudan. Kada kita mata mapasak noon yat kahit pa parang kita pa diya. Ububing nila ngayon, sir. Thank you. Pasip-sip. No naman, sir. Matasip pa ng sip-sip na dyan. Insenyas naman ng name ngayon ko keng kuha na tiro siya, Mike. Dati gayam dito yung mga matla kumpanya. One, sir. Yung kahit kung amin ti may promote. Hamad nga na nga ito ti sweldo magkasekretarya. Ngayon nga ito bing ngayon ti may isang repressionist na ang nervyos sir, sorry ha. Okay lang. Masabit lang templa mga kape. One, sir. Sige. Templa anak ti kape. Manong namig na nervyoso ka talaga. Diyak pa yun mabalikas na repshot. Diyak pa yun nakaging ganot. Pati pa nagigimkot-kot Sara manong naming tagtagarga. Pinatugkar ko ti paginagam ko. Ito taliyawag iso na manong naming siya tigit kita na. Nako. Kayat nan sa amin ti nakiting arwatan na. Nakakit-kitan na naging sibukil ng legs ko. Nagtrabaho ak pa nung nami serious isuna. Nang ron na agidiktar. Kaya itinaskin nga isurat ko. Isaganan. Dagiti komunikasyon manong nami. Diyakayat kang kamali ka. Sir, amin nga tawag kamali. Diyakayat kang kamali ka nga sa among maator nga dagos. Makadadahil ti negosyo. Makadadahil ti aniyaman nga banan. Marami nagti amin, sir. Kahit nukas pagarigan man to, at pa nagkamalik. Yun akong sir, sorry. Ngayon at least manong nami naliptakak mo. Talagamat nga aramidag ti amin. Good. Good job. Thank you, sir. Ituloy mo kastoy. Tapos nagbayag ka kanya. Manong nami no, dito matipagsayatan na ti may isang sekretary manong. Nitibos mo kita ada komperensya nga tendaran na sumurta ka. Aging gaman ng nami nga di agsweldo ak. Ama, Miss Isa man. Nayon ti sweldo. Sir? Nayon ti sweldo. Abay, sir. Di mo kayat? Ano ko na, sir? Igatang mo ti arwatem. Tapno adada nga presentable ka. Ken agpasalon ka. Tapno adada nga maayos tila nga.
Kasta kumamot namin ti aramidog, sir, ngem nakurabay kam lang, sir. Mawatak. Iso nga na yun akta sa sweldo. Itad ko detoy, tapno, igatang mo karigre sa pulang maaruatan. Ay, thank you, sir. Hanggang doon gumatgatang tibag. Talaga rawang kanton tibag. Saan nga sinsinan nga bag? Tarunot sok tamon tabag mo. Pasensya ako, sir. Ginatang ko lang ito. Ukay na ito. Amok ba't kat? Thank you, sir. Tunan pa ng regalo yung kanyak tibag, sir. Adan to yung bigatin. Thank you, sir. Palakkalang tintin na manong. Siyempre, di kita talagang nabibintas nga arawatin mo na. Ngayon, muna ak na pa nagpasalon. Isudat ng ted manong nemiti, imbaga advice kanya, no, anya kita nas kang tangek, ginatang kumata, sa ak nagsubli kada kuwada, manong nemi, sa ako insuod di kiti ginatang ko. Yes, hindi kitak tilangak manong nemi ti sarming. Wow! Pati siyak manong nemi na pa wow. You're so beautiful, Maricel. Gawad na naraeng ka. Gani. Nanaro na, no? Ada dapat nga nabalbalor, iti. Arawatem. Intun makita na kanimpos mo. Sigurado. Mapawaw. Thank you. Dakil din itulong mo ito dito. Una, siyempre, isot trabaho, isot sinurusuro. Hindi ba nag-report ko niti kabigatan na manon name kabigatan na? Iti Lunes. Manon name. Napawaw nga peso ni Boss Leo. Wow! Wow! Good job! Sir. Gaputa, inikandak eh. And this is your bag. Wow! Oh, sir! Ito tinabayagan nga na paapag bag. May bagay kang ka. Ken lukatam. Linuktak man. Sir. Ada tamang ibagay kang ganata. Linukatak ti kahit manong name again. Bag. Haritos. Sukta mo taritos mo. Ala, sir. Ando lang ang rudente. Intedyo kanya kakwarta. Tapos, sa dati bag, nagingin na dito. Ken, kadimon tancho, aritos mo tam. Isukat man dito. Ken, kanya pa tinaglaon? Relo? Ada daw may bagay kang kalata nga relo? May ay? Oo, sir. Kinunak manong name, kini di may kat ko di kagkadyong ataritos ko. So, ay mismo tinangisuti di ataritos ko man. Oh my God. Nakangingin na ba't na amin nga na ikapit kanyak manong. Sa anak ba't nga sinsinan nga babae. Sumaragan to nga susurong ang drive. Kat tapno saan ka marigatin nga commute. Regalo ang kahit brand new car. Sir? Ala, sir. Amo yung sabat nga mahilig ka iti regalo? Inistorya ang kanyak sang di. Inistorya ka di? Tinaminsan nga nag-dinner ta. Nga maning po niya dati hati high school. Ado na kita regalo kayo nga. Iso nga regalo ang dagbatin, sir. May mesa lang tagregalo kayo nga. Siyak lang. Siyak lang timang ipahit namin nakasapula, Maricel. Ay, kamanak, sir. Oray lang makasangit, tinagsak ko. Awang pwede kita nga ibagbagam nga makaragsakan akong oray lang makasangit. Don't cry. Madadahil tipintas mo, nagsangit ka. Oray no, tears of joy. Thank you, sir. O apay nga raramidag dito. Gabutam.
magusto ti trabaho. Kas ken kat kayat ko ng sekretarya. Yaman sir. O gayam, sagana ka. Ada komperensya kita abroad. Ada mit la passport mo. Insaganak na kita, hindi bagayo sir, kasapulak. So ganun, kasapulam na kita, agsipod ta, kaaduan na nga, nadawis kanya nga komperensya ti abroad. Agtorta. Amantor. Makabulan nga paragtorta. Sir, oh my God. Dap na akong problema ti pamilyam. Ikang gati kwarta at nom, ited mo kadakwada. Sir, agdagdagay na pa ka di? Agdagdagay na pa ka di laeng, sir? You're not dreaming. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. You're welcome. Awan gaya manong namit in limit ko keng kuana. Ore pala idiubingak nga ibagbagak nga nakapinpintasak adot mga ibagbaga nga napintasak. Talagamit nga napintas ka kunana. Napimpintas ka manin, no? Maited, dagiti may bagay keng ka. Tapno adada ka napintas ko na. Sa nang saludsudan. Ada boyfriend mo? Nakumpay, sir. Dako nakngarod istorya kada kayong awat sinong bata. Tapno amin na dagat agregalo dalta. One, sir. Kada gitoy. Alagararam ka. Nagsardang dancer. Oh, kasama nang kita yung kanyang, sir. Loko dati ng boss ko, ha. Amukmat kahit nga da asawam. Posible yung asawam. Manong nemi kas taonay tiragsak datatang kininanang idiyawat ko kadakwada. Jack pa nakadanon siya abroad tang ha. Nganda ito sa rabo ko, kwarta. Mamangka magtur kini boss. Ado na kita papanami, komperensya. Siyempre, masapol na. Na. Ang mga mat no sa barit, turungan na nato na anak ko. Ano nga turungan na yung pagbakayo? Nang, ada asawa na boss. Kito rin mga ada asawa na. Kaduan na kanong sekretarya katagbaling nga sakloterya. Nanang mat. Ang mata, sa bali ni Boss Leo. Sa bali isuna. Dinagungundawayan, tikas kanyak nga narukop. Ano gote ka? Narukupak. Padasan at mga ibagat kitan na. No, makita? Nang, awang pagdanakan nyo. Amok masalamat-matan, didayaw ko. Amok nga salamat-matan, didayaw ko. Kunak manong name. Kaya di ba nagturmi kini Boss Leo, anong name, siyempre, nakaragsak kami, ararami dagbad ati amin, tapos kasta kita awan to pilawan na kanya. Siyempre, no awat, sa dinutayan na, at dakmat. Ag-check-in kami sa gasakam ti kwarto. Ididandanimin manong name, matirpos, dagiti pagilyan nga papanami. Nagtugtug iti kwarto. Hindi nga pa nga ta. Ada nga talalipatan ng imbaga. Kaya apay, i-text na ko man no, itawag na. Linuktak. Sir? May I come in? Yes sir. Gaya po tabus ko iso na makapagkadkadak nga ron, no? Baga na nga sumrek iso na. Kasi tagbaybayad ti kwarto. Nagtugaw iso na ng name diging tekatre. Diyak pa inrekap daw. Close the door. Gusto man idindimbaga naman nung idamo makikita. Hindi sumrek pa lang ang sekretariana. Inrekap ko Sa ko insinyas no ilak ko. Nagloko ako. Yes. Don't lock ko na idi. Itakat. Yes ko na. Di inlock ko. Bus ko gayam.
Anya ka diti pagsalitaan ta, sir? Please sit down. Inawid ko titugawan ng name it no. Agtugawag ito sa ako. No, on my side. Um, sir, nagtugpalak mo ta. Kinita na. Inig ka man naman ng name it titimin ko. Diyos ko, ano na ito yun? Maricel, I like you. Huh? Sir? Niya, isadag na matentiropa na itiropak manong. Sana kat inigkaman ngagsumbangan ti pingping ko kat ni. Mga malanglang up kon tinabarang sang aw na manong. Nga agat brandy. Nagbara. Nagkidemak manong jakmat ilisiti kulok. Na nariknak manong naming ending pil na nagdibibig na itibibig ko. Pagapaman lang manong. Sana matlain niya tayo. Nagmulagatak. Inulit na lang yung baga. I like you. Hapay nga like, nasa nga love, na ako nagtinakam ko. Ni, iyasadag naman yung tiropa na, kit ni, nagkidemak, manong, hapay nga agkidemak. Kit narik na ako manong naming saan na lang yung dingpil, di bibig na digat inamalan na, di lips ko sa naninanam. Diyak mo tinapupuutan manong naming abalbalsak mo tindetang agek. Manong, anda na pasamak mi kini Boss Leo di dahi nga nabi. Impabusoy ko kinkwa di amin ko. Impabusoy ko manong namin no anyaman teramiden na no kasano nang iniktat ti arwatek. No kasano na manong namin nga no kasano na nga dinigos ka na ginagkakabarang agek. No kasanumat nga binalas ko dagiti arakob ka nagek na. Kit dito'y manong nami nga naburak ti salsalbat matak a kristal. Nagunod na manong nami ti bagi ti kinabirhen ko. Kat nagpatnag manong nami nga nagkaida kami. Nagpatnag nga tinagikwanak ti bus ko. Dito'y maten manong nami tinangrugyan ti illicit relation mi kini boss. Saan ko nga pinanunot manong nami nga dakkalabasol ti panagbaling ko nga other woman. Pinagbaling ko nga kirida manong. Kapag din nga saan. Agasem. Tamani po di dadan relasyon mi manong nami in regaluan nak iti may nga unit iti kondo. Makapimpintas kan kompleto ti alikamen. Kaya di makasursuro ako nga drive manong nami in regaluan nak iti luxury car. Inikanak ti kwarta manong nami tapno matungpal ko tarapap kumang balbali ti balay mi tapno agbaling nga balay nada mabalin na nga pamilya. Inikanak ti kwarta tapno itkasta kada ited ko kadagiti naganak kaniya. Inikanak ti kwarta tapno idepositok nga aramaten di kiti kakapsat ko tapno makapagbasa da akin makapagraduar da iti kolehiyo. Inggonam-gonam na kaniyak manong nami abawal nga agsikugak. Yes, sweetheart. No problem. Siya kahit agsikug. Nga ba't siya kayat nga madadahil tiya. Pindas ko. Agbali na ka nakapimpindas lata para keng kalayo. I love you, Leo. I like you, Maricel. Ope nga saan nga loves. Ada pabinyak ni batpatik ko. Tila yung pamilyang tinabatik. Ketsiyak.
Tila bagi, or etitid kumat amin na masapol mo. Okay? Saan ka nga gaw? Awid di bala yun naman pinapintasan. At kondo unit mo, na kompleto talikaman. Nga nainagan ka ka. Nainagan pa pati kutsem. Agamanak. Thank you, Leo. Yeah. Thank you. Kasano na maamuan ti pamilyam ti amin? Aga na natalang. Ori ito pisina, saan tayo padlaw? Saan damat nga makikita? No data ti office, nakalaklat at rito. Ori aramidan ta dito. No. Diya ka ramidan ta dito. Ano serbida nga dati kita luxury, dati kita na class nga hotel. Sa bagay, sa mapanda actor, para iti press conference, konferensya. Saan damat nga dagos nga agawid? Nadigat ada duwa nga aldaw, nga usarenta nga agin enjoy. Ito iti mo gusto kweng ka, Leo. Iso nga, dito yung opisina, numapaskod trabaho, hantang arumwar, agpasaklot akeng ka. Agbali na nga sakloterya. Saan ko pinanunot manong nemi noan yan to ti papasama? Basta ti adda ti panunot ko manong nemi babaen iti pintas ko kit inaramat ko na daanak iti condo unit, na daanak iti luxury car, natulungak di kita naganak kanyak nagapatak dito ti pintas nga balay, adda nakadeposito nga kwarta nga aramaten diri kapsat ko tapno sigurado nga turpos da iti kolehiyo. Ana pala sa pulam. Ngam Jack, pinanunot manong nemi no anya ti resulta ti amin. Jack pinanunot nga saan nga maturog ni Apo Diyos. Jack pinanunot nga dakkel nga basol ti amin. Haging ka manong nemi nga iti may sangal daw. Nakaawatak iti text message. Manong nemi. Sumsumre kak pailaing iti building. Adayuak pa'y manong nemi iti opisina nga ayan ni Leo. Iti nagtitit ti cellphone ko. Ti mo na ng imbaga na manong. Sa anak ka nung agpatuloy iti opisina. Gapotad da gwardya. Inignore ko manong. Nagnaak manin. Ngayon nagtitit manin sa cellphone ko. Binasa. I know what you did and I will make sure you will experience hell for the rest of your life. Ito kita sa onde ito. Diyos ko. Inulit ko lang manong nemi binasa. Kapat namang gapon manong nemi agnerbyusak. Agsido karak. I know what you did and I will make sure you will experience hell for the rest of your life. Kahit nasa wen, amok noan niya tinaramid mo. Kat ipanek-nek ko ken ka. Wano ipasigurado ken ka. Mapasaram ti biyag iti impyerno for the rest of your life. Diyos ko. Manong nemi. Kaputay ti number ko ti nagteksan na. Tahamot hanggang gayim ti messenger. Tinawagak na ito nga nag-text manong nemi. Renisib na. Hello? Sino ka? Saan na naskan pa yung mamon mo si Doak? Babae?
Yeah, I'm a girl. Ano na kita ngayon magbagat? Kaya sino ka? Ang dalak lang. Ang dak lang tayo sidag mo. Kami yan namin. Na nakabado ito sky blue. Tinalyaw ko. May sana pintas ng balasitang. Iso. Katapot di cellphone na kadadaban yung lapayag na. Sika? Yes. Balasitang na, no? My name is Lirio. Sana in saruno manong name iti apelyado na. Apelyado manong name ni Leo. Kat mismo manong name nga inulit na. Tintext na kanya. I know what you did. And I will make sure you will experience hell for the rest of your life. Nauyong manong name ni tingobig. Kinansel ko titawag. Manong name sa ang nakon nga nagpatuloy. Nagsubliak iti kondo. Api nga iparit na nga. Isugan ta ti gwardya, may magbagana. Manong name, inawagak ni Leo. Tapno may pakamok kang kuana. Nga, sanak na sumrek. Simong pat, Leo? Maricel. What happened? Apay, nga ba't sana ka na danon dito pisina? Iso nga silang sumunod na tabasaman. Sana ka si Mark dito pisina? Anda na nga ti pa kanya. Lirio tinagan na. Ano di baga na ka? Leo, ano ka kahit sa wanda ito? Ano di baga kagadanak ko? May sa kanakidanak ko. Manong nemi, kaya ba may kabesak ti kakrudan ng text na? Imbagak. In text na ti kastoy, I know what you did and I will make sure you will experience hell for the rest of your life. Pasensya ka. Ano't napasamak, Leo? Hello? Hello? Inadap na manong. Balbaliw na tinawagak. Unintended. Leo? Leo, sumungbat ka. Manong name. Nadamanan na. Receive ko nga text. Same with line. Na ulit-ulit. Diyos ko. Ano kita sunda ito? Hindi ko na tawag kanya. Kaopisina. Manong name. Hello, Maricel. Hello. Among ka din haping asangan si Marek. Ni boss mo. Kanabi sa ang kamunta si Marek. Ano nga man tinapasamak? Amon si bubukay la kumpanya. Ti relasyon nyo. Diyos ko. Kahit, ano tinapasamak? Namuan dan ti apin. Saan ka nagsakbay? Isa ka nang ti bagim. Awan ti basol ko?
Anak ti basol ko kuma. Noan yaman nagitinaitad kang ka. Posible ang masubli. Takwarta ti kumpanya na ita. No, saan na po doon na ita? Anong nemi? Mamnon niyo tinaramid ko? Dagos man nung nemi kinontak ko. Damamok. Nga, alisto. Nga tignay. Para ti pang plano. Manong nemi. Inlako. Ti kondo unit nga nainagan kanya. Tapno, mailako ka alisto. Imbaba kon di presyo. Pati di luxury car ko manong. Pagbalida ka kwarta. Tapno di kasta. Katsad na makamat kanya. Kalpasan na alpas ko amin di kito'y manong nemi. Nag-awid ak dito'y balay. Sa dadto nga tamat iramraman. Ti balay mi. Saan nga tamat. Wari kat nakadeposito mat. Manong nemi ti kwarta nga gastusan di kiti kapsat ko nga agbasa. Oh, abi kasta dilangam ha? Nang pagibagayon tulangin kinitatang. Ken kinikapsat ko. Nagkikata ko ng trabaho. Pumadayuak dito. Ha? Taapay. Nagkikatak trabaho. Nakabasulak lang. May, basilat basol ko ngayon. Dakil namin ti apekto na. Dakil ti damage na. Basit nga mistake, dakil ti damage na. So inikat da. Kit, apay nag-commute ka na. Panam ti kotsem. Binagbalin mo ng kwarta. Tapos na dramatic mo matayo. Kaya pa panam nga rod, mamon yun to. Di kayo, sarda nga tawagan. Kinagpakamuha. Ada ka titartarayam. Awan lang, awan. Dito pa kadanagan. Ura ta, adumat experience ko. Kaya siyempre, alis to akto lang nga, makasapol trabaho. Endaw-dawat ko manong nemi nga sandak ko mga sapulan. Uno kamatin, no anyaman ti kamad na kanya. Saan ka narigatan nga nagkastrek ti trabaho manong nemi kaputi pintas ko. Naala kadagos. Ngam saan nga sekretarya manong. Bueno, gagangi lang empleyado. At least, adamat la trabaho. Kaya naadaywa ko to anyaman dahil nga problema. Naradya pagana yung babae, di balisitan. Hell, kunana. Hell. Intaraya kong timpyerno. Awan timpyerno dito'y. Itipintas ko manong nemi, ado na gina nag-propose kanya. Alakit padasik manin at imakinasyon. Siguro duwag. Bachelor. Nga awan ti asawa na. Jakon kayat manong nemi balin nga kabit. Jakon kayat manong nemi balin nga kirida. Dito ting karik iribagi. Dendeng dibiyang ko ni Alex manong nemi empleyado matlayang di pagtrabaho nga nangatot posisyon na. Nagwapo manong. Nikit agregalo mat man agregalo mat. Alex, no, habi ka nas kinagregalo ko kit danak man nga kasangay o mantikasyon. Pakaragsakak na o atim regalo. Nga may bagay mat kengke. Ay kamanak, Alex. Manong nemi, uminakpaspasyarin ito apartment ko. Apa yung apartment lang. Di mo ka di kayat. Ngibalayan ka. Alex naman. Ngibalayan na. Ngibalayan na ako na kitasawain na. Oh. Got it. Kasi nakait ko sa win. Because I love you, Maricel. Sigurado ka kani? Nga ipatpatig ka? Sinugurado ka kani ngawan sabit? O nag-ibistigar ka? I'm a bachelor. Awan ti asawa? Hindi agdama almost 2 years nga lovelessa. Imbaglaki din ta namang mo ka.
Imbag lagi dito dimteng ka di biyag ko, Maricel. Kapag adaking katiragsak ko. I love you so much. Gabutan na panagnagkak nga talaga nga bachelor ni Alex Manong. Sige, inaklon ko isuna. Ngamsaan kong imbaga manon nemi ti palimat ko. Alangan met, ibaga ka may sakang kirida. Idi may sa nga boss. Kaninto nag-asawa kami ta, mabanig na nanto nga sa ano ko na birhen akit ta. Siyempre, ibaga to naking kuha na nga, na-experience ko. Ngayon, kadagit nga panawin manon nemi saan nga napetag na virgin muna saan, di may isang babae, di ba? Tamamanukan nga makasapol. Iti birhen. Nag-asat kiti ni Boss Leo. Nga buta, isot nakadamo kanya. Kinisumat iti mo ng experience ko man. Aging ka manon nemi nga enjayan ni Alex ti Kalaysa. Wow. Wow na wow. Anong nemi. Nagtalunan tumitlahin ti biyag ko. Kahit ko tanda asawa na, kahit ko matandag ka anak, kapamilya, anong nemi. Natulak nga ron ti Kalaysa. Katsakbay manong naming isagana mi ti amin nakiktutak idagdat tit-tit manan sa cellphone ko. Na? The same message. I know what you did and I will make sure you will experience hell for the rest of your life. Amo da dyan o balasitan? Tinawagan. Hoy, uraan niya't ibagbagam. Uraan niya't ibagbagam. Hel-hel ka dyan. Hel-hel-hel. Impyerno-impyerno. Sika iti maitag iti impyerno. Saan kang nga sardengan? Maricel. Oray sa dinno ti papanam. Saan ka nga sardengan? Tanyo ko matibasol ko oray kang ka? Ha? Hanga sa ti papasolan. Basol ti amam. Tintopam. Ano naman? Gagangay deta. No may sa nga boss. Kaaduan na. Chiksen na ti sekretaryana. Han? Saan kanto nga sardengan? Sardengan na kon. Kahit kon ti agtal na. Kasi nga kahit kon ti makaasawa. Makiasawa. Ayayatek ni Alex. Kahit ayayatek nakman. Sardengan na kon. Uraan niya't araramidem. Saan kanto nga sardengan? Aging kasibibiyag ka. Anong name nilaunay na yan, tibasol ko? Takas diyan lang ang ganda diyan nga babae. Susapo. Nag-green cellphone ko mano. Ni Alex. Umingat ito kasera. Umingat umiyan. Siguro, gumanatin. Nga dan mapasama ka na kami. Hello, sweetheart. Hello, Alex. What's wrong? Apa di ka naguning? Awan. Di maituloy akasar. What? Ano to ko lang? Lipatin mo ti Jaya ken kakasar. Ken, saan kanto na sumsumrek to pisina na bigat? Agsibot ta. Siya akong din nakirekomendar. Iti pa nakaikat mo.
Alex, awan na mo kabasol ko. Api nga saan nga matulog ni Kasarta. Alex, ahitan ka. Ahitan ka, Alex. Tsaka inupo ka. Mamati ka kumakanya, kayetin ka. Ngayon saan kan ngayetin? Ano ti basol ko? Saan nga naskan pa yung baga? Sige. Bye. Alex? Hello, Alex? Alex? Manong Nemi? Hindi nagsina kami kinileo kaslasahan ko marik na sakit. Naman pa impatay ko matisuna. Kanarikdak mati pamatag na. No pa'y, saan ko nga sineryoso iso na gapata? Siyempre at asawa na. Ngimita, hinayat ko. Hinayat ko tikas taunay niya, Alex. Ngimapay. Hapay. Napinas ka nagsagabak. Apay mo masama kanyak ti gastoy. Nagring ti cellphone ko. Ti balasitang nga anak ni Leo. Hello? Ang tinuunin ti basol ko ya? Apay ka na nagsardingan. Sige. Magsangit ka. Masaktan ka. Magsagapa ka. Tapno malak-amam mo timpalak-am mo ka na kami. Umata mo ka na kilang basol ko ha. Tawari ko mamatsulisugag ti amam din kayat. O maramindak. So nga saan ko mga siyak ti pagimbuntuan ti basol. Saan ka sartingan? Saan ka kasartingan? Oras sa papapanam. You will experience hell for the rest of your life. Hunti mo kadakil basol ko, tapos kas tatarabidam kanyak. Sika ti ba kay gapuno apay nga narakrak ti pamilyami. Sika ti ba kay gapuno apay nga naulila ak iti ina. Saan ko pinatay ti inam? Ngam sika ti ba kay gapuno apay nga nagpakamatay. Ha? Hindi makita, ken mabuya na. Tinareceive na. Nga video kadaladawan nyo ken Daddy. Kinahikayat natin nagpakamatay. Iso nga kapuking ka. Naulila kami iti ina. Gapuken ka. Nagsagapa ti pamilya. Pamilyami. Gapuken ka nga anay. Gapuken ka nga dagas nga babae. Gapuken ka! Manong Nemi, kasla makulkul ti panunot ko. Hindi da ito yun. Pimanawak hindi da itang lugar, Manong Nemi. Kaya't kung itarayan, ti impyerno ng ibagbaga na dyan nga balasitang. Pinginaskan nga may sa bakit impyerno. Nga buka dito nagbalinak lai di nga kirida. Awang ka din pamakawan, tinaramid ko. Diyos ko. Kaslay di laeng Manong Nemi na nakamat ko di Diyos. Nadagsan ka nila o na yung tinagbasolag Diyos ko. Namno,
Ah, kasla makulkul ti panunod ko. Kaano nga sardangan nak na diyang aliryo. Manong Nemi, habi ngaming jaksok tan SIM card ko. Tapno saan nga makatext. Manong Nemi, napanak man ti sa baling nga lugar. Nag-applyak man yung trabaho manong. Wine, nag-applyak ti trabaho. Kat sa anak mat nga narigatan. Data madlawan ti pagnyamanak manong Nemi tama. Maus usar ko na ti beauty. No apay nga maaladak. Makastrike ka tao sa trabaho. Gabot ti sapsapulan data nga trabaho. Dito beauty nga da kaniyak manong Nemi. So nga hire. You're hired. Maala ka dagos. Siyempre, manong Nemi, kapag ugutak nga pintas, ado da kita agaram kanyak, nga jak mat ta ikaskaso ida, tamok mat mano, nga adasawa da. May sa kada kita kopi sinak, tinak ko na, Maricel, ay, Lourdes, amo, iba ni po di daadakan. Abay, imadudo kiti kliyente. Agad, nabinaso na yan, daktil ti may tulong ko. Anya ti biyag mo? Anya ti biyag ko? Apay, langam ngamin ti kakabiten. Uy, gaga? Pasensya ka na. Dengan dia ngamin agar-aram kang kakit. Musli at asawa na. Abay basol ko. No armandak na asawa na. Kit kakabitin ka karod. Apay ko ma. Diyak ba sung awam sa sung bata katakwada. Tisap sa pulik singkel. Diyak kay tagbaling nga kabit. Napadasam ka din. Oh, apay saan ka makasungbat? Anong mabibiyang mo tibiyag ko? Si Carol Lourdes sa apay bibiyang tibiyag mo? Awan, awan ngamin ti maubra. Bakante nga rod. Madamdam lang pa nagtrabaho ti manin. Pwede mo kahit nga istoryata. No, may panggap mo lang ti biyag ko pag istoryanta. No. Sika, anat biyag mo? Napatasam ka din nakikabit. Napatasa ko. Dagi badpada. Amon ti biyag ti kabit. Diyak salsalod sudan. Ngam kahit kong ibagakeng ka. Nagmayat ko na. Nakaimimasit ko na din, no, may parparit ka din, mas. Gusto ng padasam mo yun. Sabi nga, di ka mang pili ka na kita aram ka nga asawa na. Tapos no may experience mo. Ngayon naman resulta na. Nagtalinad ka di, nagbain ka kabit. Han, nanat na masama. May nakarinaot ti asawa na. Kahit, Lydia, tanda ni nak pinatay. Imbag ta sana ka napuntaan, di paltugan na ko na. Po, buteng ko na ya. Kinaniwala din namin mo. Kita, nagikata ko ng trabaho. Tapos numadayuwag di asawa na. So nga, nagsabulat sa balik ng trabaho. Kent, pinadas mo manin. Diyak man mo. Tao mat sa balik ang garim kanya. No saan nga, ada asawa na. Di si kang orti kakabitan. Wen, ano gotek? Iso nga amok doa niya't lang at ikakabitin. Kasken ka. Oo, siga lang ha. Oo, pa experience ko. Mahala ka no, di mo anugutin kanya. Manong Nemi pinadas ko manen tinakirelasyon. Nga sinugurado manong Nemi. Nga may nga baro. Nga awan titurid ko manong Nemi nga nang ibagakeng ka, uno nang ibagakeng kuwana, noan niya itinapalabas ko. Di naman saludsudan. Saan ko imbaga? Ori saludsudan na nga takit. Mamaling nga ilibak ko. Tama nga kunak ni babahawi na. Harigatan baka agsagabak manin ko na. Ngem,
napasamak ba't manen manong. Kasunod pa nakaalan na manen tinambar ko na diyang liryo. I know what you did and I will make sure you will experience hell for the rest of your life. Kami nga dinaksardin ng detoy. Kaso nang naman na cellphone number ko. Aming kati nga lalaki. Kat ibabawi dati kasar no mamuan dati experience ko. Ngem, no anya tinala, inaramid idi manunemi ni Alex kat kastamat manan tinaramid ni Lito. Kat syempre, nagsangit akmat manen manunemi at nangarod. For the rest of your life, di nagkarisardingan da dyan nga babae. Ngem, apa nga dyak makasarak ti lalaki nga mangibagang nga awan pateg tinaglabas, gaputan na pudnot panagayat na. Dahil sa kadilauna yung nga babae, tinaminsan na nagkabaliak. Diyos ko, ya. Didakmanin manong name na ti sakit. Dito'y manin nakasla na der ti puso. Diyos ko, amok nga nakamiyo. Di kastoy pa nakatusak. Ngam dahil kadil na una yan, tinaminsan nga panakikapit ko. Tapno mapasama kanyak di kastoy. Basol ko ka din no, apay nga nagpakamatay, ti may nga asawa kinina, nga nakarakrakan ti pamilya. Diyos ko, pimanawak manin ito itang lugar manong. Napanak manin ito sa baling ang lugar. Na nakastrike akmat manin ito trabaho. Nga adumat manin manong nemi di kita agaram kanya. Manong nemi ti lugar nga napanak. Pinadas ko. Nga inaramid manong nemi iti nagbaling aktibo. Iti nakikapengak nga relihiyon. Tada na nga kasabakan niya, manong nemi, diyan mo, takasla, amo, ti pastor, no anya ti problema. Umasadag ka kengkuha na, sister. Awan ti sabali nga makasulbahan ti problema. Nga, magad adipan ken ka, no saan nga ni Apo Diyos. Pastor, apay nga, amom ti problema. Awan tao nga awan problema na. Nga mamong ka di nga, kaso pa nakamom, pastor, nga nadagsan ti problema. Kaso pa nakamom, tada ka din nadagsan nga problema, sister? Ada mang riribukan ka. Ada saan nga mamagtalnakan ka, sanggali. Naglaing ka, pastor, kasla ka na Diyos, sana ka Diyos. Ngayon pa nakabaginak ni Apo Diyos. Umay ka. Sa dinong, pastor, umay ka kenkuana. Agserbi ka kenkuana. Kina Apo Diyos. Sige, pastor. Nagawanak. Agbali na aktibo na awan trabaho. Sumurutak. Iti mga emisyon. Sumurutak karagiti aktibidad iti pastoral aktibidad iti religion tayo. Dito'y ko manong naming nga namamo ni Arnel. May samet manong naming aktibo iti religion nga nagikapangan. Hi, sister. Hi, brother. Manong nemi no adda guntaway nga okasyon o aktibidad iti church may saak
nang runa no kasta nga Sabado nang runa iti Domingo. Tawang nga rin para pa opisina, akong trabaho ti opisina. Ano na may gusto kla unay, ti pinagsasalita ni Arnel kanya. Katunggal, sarita mi, manunay mi, may balabal at lata ni Apo Diyos. Amom sis, Brad. Ado na kiti basol nga makapatay ako nada. Nga di pulos may kaniti pamakawan. Adaman na kiti basol nga mamakawan no mapakawan. Apa yung pagbagam kanya kita, Brad? O gugalyam ka di matlangin? Di may sa ka na kiti kang runangan doktrina? Di pa nagkararag? Uwan, manipo di dinay kapay nga kito eh. Kada kiti pasat di kararag. At na pa nagpakawan. Panang bigbig kang kuwana, kinapot Diyos. Panagyaman, panagpakawan, panagkidaw. Nga amin di kito eh. In behalf. In Jesus' name. Amen. Ano tumuno na, Brad? Ano tumuno na ka na di panagpakawan ka, di panagyaman? Depende kang kanon, kahit mo. Iso la iso. Ngayon kanya, kahit ko na jay, umuno na di panagpakawan. Tap na di kasta, kahit iramang kuntungatan, di panagyaman ko, hindi panagpakawan na kanya. So nga naon dadagsan, adanagsan nga basol mo, ulit mo ipakawan kang kuha na. Kaya mo, nga sardangan na kanto, di mangribok ka. Awan di mangribok kanya, Brad. May sabay abasol deta. Di pa nagulbud mo. Nariknam ka din di ayat. Ano nga ayat tikin mo sawan? Ayat ka niya po Diyos. Yeah. Iba't pati ko iso na. Kaano pa'y? Brada, talaga nga na ka. Ngayon no sa mo na kaya tasong bahatan ti saludsud ko. Hanggang pilitan. Well, hindi nananayon nga inawat ko. Kaya ninawat na niya po Diyos. Iso pala tirugi ka pa nang ipatpatik ko kenkwana. Gabuta, saan kan nga nakaramid pa eh. Ididakes. Nga medya kararamid ka tisang na siya, saan mong ipatpatig niya po Diyos? Tanong ipatpatig mo, abe ko mga garamid ka dakes. Tapang, tumakas to. Naadan ka ni boyfriend. Brother, personal kita questionin ha. Di mo kaya tagayat. Agbaling nga asawa. Darot sumalangin. Daran ta mga maharam kanya, Brad. Awan ti mga iparit. Hang may parit iti religion tayo. Nadikit adad na, ngagpipinatag tayo. Timadi, no, sa mo ka ba matyan, kahit isut ayatem, mabalin mo ngayatin akayem, saan nga sikat akayan na. Nabibinasot na lagi tayo, karelasyon, kahit agkarelasyon na paginapod Diyos, ngagkapsad na. Naping sanay ka. Sana ka may karikan ka, Brad. Tapay na ako naman tikastang. Sika lang pangimbaga kiti na ito eh. Api nga siya. Api nga sanga ni Apo Diyos. Amon ni Apo Diyos. Ngam sa mo pa nga mo. Ngam kahit kong ibagakin ka. Manong nimi awan tinlimad ko kini Arnel.
Sa anakas kadagiti muna nga duwa kalpasan kini Leo nga saan kong imbagati na palabas ko. Imbaga keng kuha na ti amin namin. Kaya nanugot ko man ang nemi. Nga damay sa nga tao nga mangariribok kanya. Kinapudno naman ang nemi. Impabasak keng kuha na. Deta nga text message. Nga dapay lakanyak nga nakasave. Dito, Brad. Basahin. I know what you did and I will make sure you will experience hell for the rest of your life. Ano kami dinapasamak? Ano gotek? Iso ti damo tila. Iso ti damo nga lalaki ti biyak ko. Kahit ko't sumaliwanwan. Iso nga naramid ko ti hamin. Nakarelasyon na kiti adaan ti asawa. Kapatid na amin nakasapulak. Kundo unit, kotse, alahas, arwaten. Pinatakder na ti balay. Ganapin na naganak kanyak. Nang ti kwarta, ngayon deposit ko para ti panagbas na ginikapsad ko. Ngim, naduktalan ti amin. Kad nagpakamatay ti asawa na. Iso nga di anak na, saan na nga sardengan? Iso't nagapon na ti nga message. Idi dua nga lalaki, kalpasan, iti mo na, imbabawi dati kasar. Idi mamuan dati amin. Iso nga kahit ko ibaga itakin ka, nga saan ko nga liman. Na-experience ko ti kasyay. Nga panagsagaba. Nagpeso, panagsagaba nga kaslaawan ti patingkana. Panagsagaba nga kasladag at talaga iti impyerno. Iso nga da nag-advise ka nga, ngagbali na aktibo, nga agserbi kinihapo Diyos. Nga naimpas na kanti, panagpakawan ko kay kuha na, tapno mapakawan na. Isuan na dito itata, kahit ko ngagtalan at panunod ko, kahit ko nagtalan na tibiyag ko. Kaya po na nagrigat. Nakarigrigat. Kaslawan pating ka na. Kasla ang paisungad ako ni timpyerno. Hindi na minsan lang ang panagbindot ko. Saan nga sinsinan ti basol mo, sister? May sa kadagiti kang runaan nga bilin ni Apo Diyos. Sa mong panagibiyang iti asawa at kinasawa. Ewan ka di, igundahoy ko. Ngakanak igundahoy nga pakawarin na ti Diyos. Amo ka na pas din ka, sister. Kat mangnamnama ka, patsyek. Pakawarin na ka di Apo. Tiamok idi manong name kat saan nga ituloy ni Arnel iti agpropose kanya. Imaya mismo dito kasera. Oh, Brad, fine. Flowers for you. Manong name babaen kini Arnel ditoy nga talaga nga nayasidag ti bagik tirik nak ti pusok ti panunod ko kini Apo Diyos. Nobe ko nak kang kuha na naimpas naghanmet dagiti nak panagpakawan ngem napaspas nagmanitan. Babaen kan kuha na. Arnel manong nemi tinaramat ni Apo Diyos tapno ni kasta ket mayaon kan makalibasak aming pinsan iti impyerno. Isuda ito yan ti lalaki manong nemi nga na inururay ko nga awan ti apateg tinaglabas
Gabota adda ni Suna tinapudno nga ayat. Dagiti talo nga lalaki ni biyag ko manunemi nang naruno na kinileo ket awan tinibudi nga ayat. Kasta matang kada Alex kinilito. Wahin manong. Tatao, agbasol, narukop, ito na minsan lang ngayon nakpanagbasol. Naskang kadi kastoy, ito na pasamak ngayon nakpanang experience, iti hell nga magbaga ti anak, tinagpakamatay nga asawa, gabot relasyon mi kinileyo. Numampay saan nga naulit manong nemi, ngam talaga nadagsen nga basol. Ngam dahil tamat launa iti pagyamanak kaniapo Diyos. Taintednan nga indregalo kanyak ti lalaki nga naikari para kanyak. Ngawan sa bali no saan nga ni Arnel. Intultuloy ko manong nemi ti kinaktibo nga nagserbi kaniapo Diyos kabayatan nga agtrab-trabaho ak. Kanadan ang tultuloy nga komunikasyon mi manong nemi kadagiti naganak ken kakamsat ko. Ti pagyamanak manong, nakapagturpos amin dagiti upat nga kakabsat ko. Numampay, ti inaramat da, ket naggapo, iti kinadakes. Takunada manong, saan nga gapo, nuan yaman tinaggapuan na, ngem gapo, iti nasya at apan nakaramat na. Patsek ka namin pinsan manunemi nga pinakawanak ni Apo Diyos nga nikanak iti gondaway ko tapno maituloy ko tagserbikan ko ana. Tiagserbi iti pamilyak. Iti pamilyak ko na. Tanagkalaysa kami kini Arnel iti matang di Diyos ken ti tao. Naaddan kami ti kabukbukodan nga balay. Kanaddan kami manunemi ti talungan nak. Ngayon sagot ni Apo Diyos kada kami. Nga nagtultuloy manong nemi ti aktibo nga panagserbi mi iti Diyos. No kasta nga aldaw apara iti Diyos. Anagbalinmet manong nemi na singpet nang sasya at digiti anak mi. Nakarigito agundaway kada dadaamin nga papana iti elementarya. Dito nga rod manong nemi ti pagkasalita kadagyaman naklaunay ti anos mo nga nangurnos kalpasan naginsen keng ka ti Italiana. Kat sabi ko matadamat na ibatik nga adal balaag nga naibatik ka rito nga pagkasalita. Ti maysa nga basol na dagsan man unusan ket basol. Iso nga liklikan te kuma idag basol. Numampay santa nga perpekto agsipot ta makaaramid tayo latay ti bidhot. Ngem, no napasnek tayo nga agserbi kaniapo Diyos ti aramiden ti Diyos ket aramiden tayo met may iraman tayo perpekto akas ken kuana. Toy nga radagyaman nga pagayam mo, Maricel.